tol. May regalo ako sa'yo. Okay ka. Surprise! Hoy! Ano ka ba? Saan mo ko dinala? Nandito tayo ngayon para sa Benguet. Ano ka ba? Dito tayo. Dito natin gagawin ang ating dokumentaryo. Ako nga pala si Michael Jares Gira. Ako nga pa si Junino Gonzales. So, since nandito na tayo sa Benguet, pwede ba namin kayong tawagin mga ka-Bengueters na lang? Bengueters? Pwede na. Pwede na, hindi ba? Pwede na. So, ikaw na ang magiging ka-Bengers ko simula ngayon. Bengers. O paano? Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Tara na. Handa na ba kayo sa isang masaya At excited na maglalakbay? dito sa Kapangan Benguet at ating alamin ang sikreto ng Benguet? Tara! Ang Benguet ay nasa northern part ng Pilipinas na nahati sa 13 bayan kabilang ang kilalang lungsod ng La Trinidad kung saan matatagpuan ang pinakamasasarap na strawberry at sariwang mga gulay. Maraming lugar sa Benguet ang kayang makipagsabayan sa mga top scenic spots sa Pilipinas dahil sa taglay nitong likas na yaman. Tulad din ng kanilang mayaman at makasaysayan na kultura na halos nabuon na sa limot. Isa na rito ang bayan ng Kapangan. Ang Kapangan ay nasa west side na katabi ng La Union na bahagi rin ng Benguet. 29 kilometers mula sa bayan ng La Trinidad patungo sa munisipalidad ng Kapangan. Mula sa Manila at kung trip mong sumakay sa bus, maghanda lang ng 400 to 500 pesos na pamasahe patungong Baguio City. Siguro mga 6 to 7 hours ang biyahe. Kaya i-charge mo na ang inyong MP3 player para sa mahaba-habang biyahe. At kung inaakala nyo na tapos na ang biyahe, pwes, nagkakamali kayo dahil babiyahe pa tayo ng tinatayang mahigit kumulang 2 oras at kalahati magmula sa Baguio City. Pero take note mga ka-Bengers, kailangan nasa terminal ka na sa tamang oras dahil 2 hanggang 3 biyahe lang sa isang araw ang mga sasakyan patungong Kapangan. Dahil sa konti lang ang mga bumabiyahe papunta sa Kapangan, halos lahat ng transportasyon dito, kasama na ang mga jeep, ay halos na-occupied kahit ang taas na bahagi nito. Kaya mga ka-Bengers, hindi namin pinalagpas ang pagkakataong ito na sumakay sa taas ng jeep. Pagkarating sa Kapangan, mapapansin mo ang halos pagkakapareho ng klima sa Baguio City. Lamig! Pero mamamangha ka dahil sa totoo lang, ibang-iba ang ganda ng mga kabundukan sa lugar na ito. Kaya mga ka-Bengers, we're so excited to explore the place. Yahoo! Marami sa mga kabundukan ng Kapangan ay masasabing isa sa may mga pinakamagandang kurba dahil sa iba't ibang imahe na pwede mong mabuo sa kanilang itsura. Isa na dito ang Santa Claus Mountain na may hugis muka ni Santa Claus. Which is cool, di ba? At syempre, hindi namin pinalagpas ang pagkakataong i-explore ang ibang kabundukan na matatagpuan sa lugar na ito. Syempre, nandito tayo ngayon sa isang pinakakilalang atraksyon dito sa Kapangan Benguet, ang Mount Calocasug, kung saan natin matatagpuan dito sa Barangay Cuba. Ang Mount Calocasug ay matatagpuan sa Barangay Cuba. Kilala ang bundok na ito dahil sa pagkalitaw ng mga bato na kitang-kita na bumubuo sa magandang anyo nito. Na tila baga nasa ibang bansa ka. Tingnan natin kung meron doon. Tara! Kung dito pa lang mga ka-Bengers, solve na kami ni ka-Bengers Juninho. Paano pa kaya kung mapunta ka sa lugar na ito? So nice! Woo!
kung ikaw ay hindi pa kontento sa lamig na meron ng kapangan, magtampisaw na sa tubig ng Amburayan River. Kasapin ng lamig at fresh na tubig nito. Sinasabi nila na ang Amburayan River ay may future para sa boat rafting dahil sa rumaragasang daloy ng tubig nito. Kaya mga kabengers, paalala lang, kung type nyong mag-swimming dito, iba yung pag-iingat ang kailangan. Kilala ang Kapangan sa dami ng hanging bridge na matatagpuan dito. Dahil sa mabundok na katangian ng barangay na ito, tanging ang mga hanging bridge ang nagdudugtong sa isang sitio patungo sa iba pang sitio o kaya barangay. Ginagamit ito upang mapabilis ang pagdadala ng mga naaning gulay o prutas ng mga magsasaka mula sa ibang lugar. Pero mga kabengers, kung first time mong tatawid sa ganitong tulay, ay kailangan ang matinding tapang at tibay ng loob. Susubukan nating tawirin ang tulay na ito. Sinasabi ni Sir Otto sa mga pinakamahabang tulay dito sa Kapangan Benguet. Handa ka na ba? Kaya. Kain natin to! Tara! Laban to. Tapos natin to. Ang bawat hanging bridge na matatagpuan sa Kapangan ay karaniwang matataas at nakakalula. Gawa ang mga ito sa mga pangkaraniwang wire ng bakod at bakal. Kaya sa isang pagkakamali mo, maaari kang mahulog at maging katapusan ng iyong precious life. Oh my God! Pero pag nalagpasan mo ang takot, makikita mo kung gaano kaganda ang kalikasan, lalo na kung ikaw ay parang lumulutang sa ibabaw nito. Bengers, nararamdaman mo ba yung nararamdaman ko? Naman dito, Hindi, Bengers! ano ka ba? Hindi ba? Medyo nagugutom na kasi. Wala ba tayo pwedeng kainin dito? Dito na tayo sa Benguet. Subukan natin yung pinagmamalaking pinikpikan. Pinikpikan? Pinikpikan. Tara! Tara! Ang pinikpikan ay isang kilalang putahe lalo na sa parte ng Mountain Province. Sinasabi nila na bukod sa masarap at malasa ang pinikpikan, ito ay isa sa mga simbolo ng mayamang kultura ng mga sinuunang tao sa bulubundukin ng Cordillera. Ang pinikpikan ay sinubuang manok. Oops! Hindi basta-basta ang paggawa ng ganitong uri ng putahe. Bakit kamo? Ang paraan ng paggitil sa buhay ng manok ay masasabing kakaiba at hindi pangkaraniwan sa mata ng nakararami. Muli, pinapaalala namin na ang paggawa ng ganitong pagkain ay parte ng kultura o tradisyon ng mga taong naninirahan dito. Kaya ang ipapakita namin dito ay ang buong pamamaraan sa paggawa ng pinikpikan. Ang susunod na eksena ay maaaring may masaselang tema, lengguwahe, karahasan sa mga hayop na hindi angkop sa mga mata ng nakararami. Kaya muli, matinding pangunawa ang kailangan. Handa na ba kayo? Ang unang proseso sa paggawa ng pinikpikan ay ang unti-unting pagpatay sa manok sa pamamagitan ng pagpalo ng paulit-ulit sa pakpak at leg ng manok. Ang paraan na ito ay kanilang ginagawa upang ang dugo ng manok ay dumaloy at pagsilbing palaman sa bahagi na kung saan walang laman, tulad ng pakpak at leeg. Uy, hindi na naman! Tatamaan ba? Kabengers Juninho, okay ka lang ba?
malupit, marahas, at mapangahas kung ito ay may tuturing. Ngunit ito ay sumasalamin sa kultura ng ating mga ninuno sa bulubundukin sa norte, na dapat igalang at gawin sa tamang pamamaraan ayon sa kanilang paniniwala. Pagkatapos pukpukin ng paulit-ulit ang manok, ay tatanggalin ang balahibo ng pakpak nito at isasalang sa apoy upang tuluyang matanggal sa pamamagitan ng pagsunog sa mga natitirang balahibo ng manok. Ouch! Enit! Hindi lang isang ordinaryong pinikpikan ang lulutuin natin. Special pinikpikan with kiniing at tinatawag nila sa English na smoked meat. Ngayon, habang sinusunog ni Kabangers Juninho yung manok, dito naman tayo at ipe-prepare natin ang kiniing. Tama ang inyong narinig mga kabengers. Kiniing. Ang kiniing, itag o smoked meat ay galing sa sariwang karne ng baboy na preserve sa pamamagitan ng pagpapausok. Ito po ang mga kailangan nating ingredients. Fresh meat, syempre, toyo, asukal, at asin. Ngayon, paghahaluin po natin lahat. Haluin natin maigi gamit ang ating mga kamay dahil ito ang magpapasarap sa ating kiniing. Matapos pagsamasamahin ng mga basic ingredients para sa pagtimpla ng karne ng baboy, ay ating itutuhog sa stick upang magsilbing kapitan ng karne habang ito ay pinapausukan. Lalagay na natin ang karne. At syempre, ang mga bayabas. Pinaniniwalaan nila na ang dahon ng bayabas ang nagsisilbing preservative ng karne. Ito ay sinasama sa pagdingas sa pugon upang bumuo ng mas makapal na usok. So, okay na. Ngayon, hindi naman siguro tayo ganun katagal mag-aantay. Pero sabi nila, dyan lang siya after 3 days. Tama ang narinig nyo, after 3 days pa. Pero sabi nila, habang mas matagal na pinapausukan, mas masarap. Kaya ang iba, umaabot pa ng 1 linggo. Dali lang, di ba? So imagine niyo na lang na naghintay tayo ng 3 araw. Charan! Eto na, ang special, kiniing. Kabengers! Oh, Luto na yung manok! oh, ang tagal mo! Kamay, tingin nyo, okay na po ba ito? Matapos nating may handa ang mga pangunahing pangangailangan sa paggawa ng pinikpikan, it's time to cut the pork and chicken. Matapos daw po natin siyang hiwain ng ganito kalalaki, lalagay daw po natin siya dito. Papakuluan natin mamaya. Wow! Astig ka, Kabengers Juninho. Sa planet ka nang galing. After ng matagalang pagpapakulo at pagpapalambot sa karne, kasama ang ilang pampalasa, tulad ng asin at luya, hahanguin muna natin ang karne. Okay na. After natin mahango ang mga karne mula sa pinapakuluan, lalagay naman natin ang mga gulay. Matapos maluto ang mga gulay, syempre, it's time! I'm so excited! Sa wakas! Matapos ng isang mahaba-habang proseso ng pagluluto, ito na ang resulta.
syempre, hindi mawawala ang tikiman tayo. Delicioso! Sarap! Mas masarap to kung sasamahan natin ng kanin at kasalo ng ating mga barkada. Tara! O ayan mga kabengers, nasaksiyan nyo na ang kakaibang pagluluto ng pinikpikan. Isang tradisyonal na putahe na hanggang ngayon ay buhay na buhay pa dito sa Kapangan, Benguet. Ito pa, ang isang kakaiba. Bakit kabengers, Juninho? Anong nangyayari sa'yo? Kabengers Jaris, yung ginawa nating suka nagawa sa kamote na lagyan ng maraming sili. Ang hanghang pala. Woo! Nakagising ng diwa. Ngayon naman, after natin magluto ng pinikpikan, susubukan naman natin gumawa ng isa sa mga pinagmamalaki nilang produkto dito sa Kapangan, Benguet. Ang kamote vinegar. O tungba. Siyempre, gawa sa kamote. Hindi naman mahirap gawin ang sukang ito. Babalatan lang ang mga kamote. Tapos, papakuluan at ang pinagkuluan ay sasanin sa bote upang iburo ng ilang linggo o minsan ay isang buwan. And Sharan, meron na tayong kamote vinegar na bagay sa usawan ng karne ng pinikpikan. Matapos ang masaganang tsibugan at masarap na sausawan, panghimagis naman ang papatusin natin. Yun oh! Kung ang Davao ay may durian candy, At ang Bicol ay may pilinat candy. subukan naman natin ang pinagmamalaki ng Kapangan, Benguet. Sayote, candy. Di ba kung tinola lang yan? Nagsabi sa'yo, subukan natin. Tara. Tama na naman mga kabengers, isang candy na gawa sa sayote. Ngayon po ay kasama natin si Ate Hailin na magtuturo sa atin kung paano gumawa ng sayote candy. So ate, ano po bang mga kailangan nating ingredients bukod sa sayote? Balatan natin. Pagkatapos nito, focus ko ganito siya. Pagkatapos, ihalo natin ang sakawa at saka yung isang niyog. Ihalo natin lahat. So, pupunta na po tayo. Ang Kapangan ay isa sa mga bayan na pinanggagalingan ng sayote. Kaya naman, hindi nakapagtataka na makabuo ng sarit-saring luto mula sa sayote. After natin magkayod ng sayote, lalagay na natin siya dito sa malaking kawali na to. Lulutuin natin siya. Ihalo natin tong sugar. At syempre, ang yog. Sige ba? Yan ang pwede isa. Matapos ang ilang oras ng paghahalo, taran! Eto na, sayote candy. Titikman na natin ngayon ang ginawa natin special na sayote candy. Sarap! Ang Kapangan ay mayroong 16,439 hectares o may 6.68% ng kalupaan na bumubuo sa buong Benguet. Ang laki, hindi ba? Ngunit halos ang kabuuan nito ay bulubundukin dahil mataas na bahagi ang Kapangan na umaabot sa 660 feet to 5,600 feet above sea level. Ang pinagkukunan ng kabuhayan dito ay mostly nanggagaling sa lupa ng bundok.
Mga gulay tulad ng sayote, repolyo, at beans, at syempre rice, ang mga naaani nila dito. Akala nyo ba na ang Baguio Beans ay nagmula lamang sa Baguio? Nagkakamali kayo mga kabengers. Ang Baguio Beans ay nagmula rin sa iba't ibang parte dito sa Benguet. Isa na rito ang Kapangan Benguet. Bukod sa beans, o mas kilala sa tawag na Baguio Beans, pangunahing produkto din dito ay ang bigas. Kaya kapansin-pansin sa Kapangan ang mga bundok na mayroong rice terraces. Kabengers! Bakit? Nabalitaan mo na ba ang tungkol sa rice terraces? Oo, yung sa Siguro Banawe. naman alam mo yun, di ba? Ang Kapangan, meron din pinagmamalaking rice terraces. Meron. Siyempre, yan ang pupuntahan natin ngayon. Tara! Tulad ng Banawe Rice Terraces, nababalot ito sa mayamang kasaysayan ng kanilang mga ninuno. Mano-mano ang pag-ukit sa bundok. Gamit ang ilang mga sinaunang bagay na panghukay at ang kanilang kamay sa pagpatong-patong ng mga bato upang hindi gumuho ang lupa. Siyempre mga kabengers, ilibot namin ang iba pang bahagi ng rice terraces. Hindi biro ang pagbaba at pagakyat sa makikita ditong daanan dahil pag ikaw ay nadulas, tsak na diretso ka agad pababa ng bundok. May hanging bridge din kaming dinaanan na siyang nagdurugtong sa kabilang bundok, which is exciting. Dahil medyo mahaba-habang lakaran to, may susubukan si Kabengers Juninho para pampaalis ng pagod. Ang bubble gum ng Kapangan o tinatawag nilang muma. Sarap! Kaya mo? Ayaw mo. Kain lang ng kuya. Ngayon lang ng kuya. Wag mong ano wag mong lulunugin. Alam mo rin. Ngayon lang ng kuya. Naradong apog mo ha. Op. Op. Sige lang yan. Uyay mo lang. Yung katas Sige, okay lang. Yung katas tapon mo. Katas. Ayaw mo. Ano Kabengers Juninho? Natanggal ba ang pagod mo? Hehehe! Kanin o rice, ang pangunahing pagkain nating mga Pilipino na pag hindi tayo nakakain sa isang araw, kahit konting kanin, pakiramdam natin, tayo ay manghihina. Kaya hindi naman nakapagtataka na kahit sa mga kabundukan ay ginawa nila ng paraan para makapagtanim ng palay. Hindi biro ang pagtatanim sa ganitong lugar. Kaya sinubukan namin ng aking kabengers na si Juninho ang pagtatanim. Ito ang gagamitin nating mga palay sa pagtatanim dito sa Kapangan Benguet. Subukan na natin. Sabi nila, una mong gagawin, kailangan mong patagin yung putek. Gamit ang iyong mga kamay. Sabi, partner, ang hirap pala. Ngayon, pwede na natin siyang tanim. Kailangan maingat ka. Dahil kung hindi, lulutang yung mga tinutusok mo. So sabi nila, kailangan alternate. Ayos ka na ba dyan, kabengers? Okay lang, bangers.
hirap pala na to. Di pala ganun kadali ang pagtatanim ng palay. Sandalas pala tinatapakan natin. Katulad nito, tingnan nyo kanya. Bakit ang pangit niya? Ayusin mo. Ayaw yan. Ang paraan ng pagtatanim nila ng palay ay nakakamangha dahil sa maayos itong linya at ang pagpapahalaga sa bawat usbong nito. Mahirap dahil kailangan mong tiisin ang pinagsamang init at lamig na madarama mo oras na ikaw ay lumusong sa putikan. Napakahirap po talaga. Kaya payo ko po sa inyo mga beginners, huwag po tayo magsayang ng kanin dahil mahirap po talaga siya. Tara, libutin pa po natin ang natitirang mga lugar na hindi pa na natin nakikita dito sa rice terraces. Ngayon mga kabengers, sa bawat butil ng kanin na ating kakainin ay dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon at dapat pagpahalagahan. Dahil bago itong maging kanin, ito ay bigas. At bago naging bigas, ito ay palay. At bago naging palay, ito ay damo na itinanim ng may respeto at pagpapahalaga ng mga magsasaka. Ayos ba? Wait. Segue lang. Pagbaba namin sa rice terraces, meron kaming nakita. Sarap nito! Pang-alis pagod. Cherry! Gusto nyo? Matapos nating libutin ng rice terraces, puntahan naman natin ang pinagkukunan ng irigasyon ng 2 barangay sa Kapangan. Wait lang. Kailangan muna natin magpaalam sa mga pinaniniwalaan nilang mga espiritu na nakatira dito. Go, Kuya David! Kaya ang ibig sabihin nun, sasabihin mo lang na may bisita at saka may pupunta dito na magbibisita. Para yung nakatira dito, hindi nila aanuin yung mga bisita. Salamat kuya sa malinaw mong pagpapaliwanag. Mga kabengers, siguro naman naintindihan nyo na si Kuya David. In short, kailangan nating magpaalam para hindi nila maano ang mga bisita. Peace kuya! Hanggang ngayon ay sinasabing pangunahin at susupply ng tubig sa 2 barangay. Barangay Tabao at Barangay Tuba. Ang minidam na ito ay napakahalaga para sa 2 barangay dahil dito nagmumula ang patubig sa palayan at mga tanim na gulay. Gayun din ang pinagkukunan ng tubig ng mga taga rito. Kaya kung sakaling magagawi kayo dito, dapat manatilihin natin ang kalinisan ng lugar na ito. Dahil ito ay ang nagsisilbing buhay, hindi lang ng mga espiritu, kung hindi, pati na rin ang mga taong naninirahan dito. Isa sa mga buhay na buhay pang kultura ng mga taga-Kapangan ay ang kanilang libangan, ang musika na nalilikha ng mga instrumento na gawa sa mga kawayan at ibang native instruments. Isa dito ang penpen o piw-piw, isang instrumentong gawa sa kawayan na may hati sa gitna. Ang tunog nito ay nanggagaling sa vibration na nililikha ng magkabilang dulo ng kawayan habang ito ay pinupukpok sa kabilang palad. Ginagamit ito ng mga kababaihan noong araw para pamatay init. Isa si Lola Molly Agpas, ang pinakamatandang lola sa bayan ng Kapangan. Sa edad na 97 years old, ay madalas pa rin na ginagamit ang penpen sa tuwing siya ay nakakaramdam ng pagkabagot. Hanep, di ba? Hindi lang yan ang kayang gamitin ni Lola. Gumagamit din siya ng galdang, isang instrumento na gawa din sa kawayan. Para siyang gitara. Ang pagkakaiba lang, hindi siya kahugis ng gitara. Pero meron din tong kwerdas na gawa din sa balat ng kawayan. Marami pang native instrument ang
ginagamit para makalikha ng musika na ginagamit sa kanilang mga pagdiriwang na kadalasan ay may kasamang sayaw. Ang pagsasagawa ng mga pagtugtog at pagsayaw ay tinuturing nilang isang sagradong gawain. Iba't ibang okasyon, iba't iba din ang seremonya na ginagawa. Ginagamit ang ganitong seremonya kadalasan sa kasal, patay at pasasalamat. Pag ang mga instrumento ay nagsimula ng tumugtog, hindi mo mapipigilang mapaindak. Kaya hindi namin pinalagpas ang pagkakataong makasayaw ang mga katutubo natin sa Kapangan. Mga kabangers, para mas feel namin ang pagsasayaw, ay nagsuot na din kami ng G-string ng mga kababayan nating igurot. Oh my! Makikita nyo ang aming mga abs. Lakasan na lang ng loob to. Galing ng mga kasama ko ah. Bigay na bigay. Good job mga kapatid. Pero muli namin pinapaalala na ang pagsasagawa nito ay sagrado. Ayon sa kanilang paniniwala na dapat natin respeto at igalang. At huwag gawing katuwaan lang. Mga kabangers, are you ready for another adventure? Nandito po tayo ngayon sa Lungon Cave. Hopefully sana hindi magkaroon ng materya. Sana maging isa to sa mga great experience natin dito sa Lungon. Papunta naman tayo sa isang kuweba, sa Longog Cave. Kaya dapat mag-stretching muna dahil tulad ng mga nauna nating napuntahan, mahirap, makitid at madulas ang dadaanan natin bago makarating sa kuweba. Medyo madulas yung daanan natin kasi umulan kagabi. Saka nakita natin kanina sa mga dinaanan namin, maraming landslide din nangyari. Kaya ingat na lang. Sige, lakad! Lakad lang mga kabangers! Itong halaman na to, kung makikita nyo, kailangan nating iwasan dahil medyo matinik. Pagkatapos ng mahaba-habang lakaran, bumungad sa amin ang isang napakagandang falls. Wow! Ang tubig nito ay nanggagaling sa kuweba ng Longog Cave. Tama mga kabangers, sa loob ng kuweba. Dahil ang Longog Cave ay dinadaluyan ng fresh at malamig na tubig na galing pa sa bukal ng bundok. Bago kami tuluyang pumasok sa kuweba, kinailangan muna naming ihanda ang mga ilaw na gagamitin para syempre makakita sa dilim. Madilim kaya dun? Wala kayang mumu dun? Yee! Bago namin mapasok ang kuweba, dumaan muna kami sa isang hanging bridge. Ahem! Medyo sanay na ata kami ni Kabangers Juninho dahil sa dami ng natawid naming hanging bridge. Maliban na lang kay Kabangers Benji. Okay lang yan, Kabangers Benj. Masasanay ka din. Excited na sana kaming pumasok agad. Kaya lang, pinigilan kami ni Kuya David dahil May mga nakatira dito kaya magpapaalam tayo sa kanila. oo nga pala, dapat may seremonya muna kaming gawin upang magpaalam. Babanam kevalam, babanam kevalam, babanam kevalam, babanam kevalam. Pinakinggan din namin ang mga tuntunin na dapat namin sundin pag ikaw ay nasa kuweba. Dahil pag hindi kami sumunod, sigurado, baka magamit namin ang aming insurance. Oh my! So dito na po tayo sa loob ng kuweba. Papasok na po tayo sa pinakamasukan na bahay dito.
pagpasok namin sa kuweba, ramdam na ramdam agad yung lamig. Parang naka-aircon. May mga parte na makitid at madulas ang daan. Aakyat at bababa. Akyat baba. Akyat baba. Ang matindi, ang paglusong sa napakalamig na tubig na parang nilagyan ng yelo. Sa loob ay makikita ang iba't ibang anyo ng mga bato. Sobrang ganda! Kahit malamig, makakalimutan mong malamig dahil ma-amaze ka sa ganda. Sabi nila, tubig na dumadami kasi sa atin. Sige, lakad! Lakad! Nang kami ay nasa kalahati na ng loob na kuweba, ito ang tumambad sa amin. Gagano'n lang? Oo. Ako lang, gagano'n lang. Oo. Yung camera namin. Kaya? Camera eh. Mahirap na eh. Mahirap yan. Mahirap. Malalim. Malalim yan. Gano'n malalim? Hanggang sa dulo yan. Ano po yung problema, kuya? Dito lang. Kaya pag umuulan, mas ano yung tubig dito. Pag umuulan, mas mahaba yung tubig. So hindi po tayo makakadaan dyan. Oo. Yan yung problema. Yan ang papunta sa kabila. Pero maraming tubig kaya hindi tayo makapunta sa kabila. Ganito kasing rainy season, dito kami kinakat ang travel ng cave dahil yung tubig halos 10 meters from here to sa kabila. 10 metro. Kaya mahirap yan eh, lalangoy mo yan, mahirap. Pero kung tag-araw, yung summer, pwede natin dahil ito ang half ng cave. Half pa lang to? Half pa lang. Kaya papunta pa lang doon. Halos, may, sa loob niyan, may swimming pool. Pero yan. ayos lang yun. Dahil solve na kami sa aming mga naranasan at ganda ng aming mga nakita. Kaya naisipan na lang namin bumalik dahil malamig din at baka hindi makayanan ng aming katawan. Hindi po siya sumama.
lamig sa loob. Nagmamadali kaming lumabas dahil sa isa pang dahilan. Maliligo kami sa falls ng Longog. Kung sa kuweba, sobrang dilim, dito sakto lang. Para kang nasa isang paraiso. Ang tubig ng falls ay nanggaling sa mismong cave ng Longog. Kaya sobrang lamig. Oh, Kabenger Alvin. Nanginginig yung camera. Di halata na nanginginig ka na sa lamig. Hindi din pala namin kayang magbabad ng matagal. Pero okay lang mga kabengers. Dahil isa ito sa mga adventure na hindi namin makakalimutan. Mga kabengers, alam nyo ba, lahat ng taga-Benguet ay mga ganda ang boses. Ito ang kanilang sikreto. Sa labat, nagawa sa luya. Ngayon, kasama po natin si Aling Virgie at papakita niya ang process kung paano gumawa nito. Tama, pampaalis ng lamig at pampaganda ng boses. Ahem. Ang salabat, nagawa sa luya. Mga kabengers, ang kapangan ay mayaman din sa luya. Kaya ang salabat ni Aling Virgie, certified homemade. Dahil sa bakuran lang nila ito, kinukuha. Simple lang ang paggawa ng salabat. Una, gadgarin ng luya. Sumunod ay, pigain mo ang luya. Piga pa. Ayan. Tapos, isa lang sa apoy at lagyan ng pulang asukal. At syempre, halo lang ng halo hanggang maging panoorin niyong mabuti. Hindi ba ang galing? Parang magic. Naging powder. At pwede na nating tikman. Totoo nga, tunay ngang masarap ang salabat ng Kapangan Benguet. Maraming salamat po, Nanay. Salamat po. Sa ganda ng mga tanawin at kabundukan dito sa Kapangan, hindi namin mapigilang umakyat at maglaro sa tuktok ng bundok. Akyat! Akyat! Sige lang, akyat lang na akyat! At nang makarating kami sa tuktok, ito ang sumalubong sa amin. Parang nananaginip lang kami. Picture! Picture lang ng picture! Matapos ang picturan, let the game begin! Kabenger Bong versus Kabenger Alvin. Teka, anong laro ba to? Teka, tae yan ah. Tae ng baka. Ew! Batuhan ng tae? Sige lang. Dampot din! Dampot din! Dampot din! Dampot! Dampot din! Oh! First knockout! Oh, ingat ka, Kabenger Bong! Yes! Second knockout! Mukhang panalo na si Kabenger Alvin dito ah.
Oh, ingat ka, Kabenger Junino. Matarik ang bundok. Ang insurance. Tama na mga kabengers. At mukhang uulan na. Baka maabutan tayo. Mahirap na. Mga kabangers, pabalik na tayo sa ating tinutuloyan. Nakakapagod tong araw na to. Napakahaba rin ng inaakyat natin papunta sa bahay natin. Asan kaya ang kasama ko? Kanina ko pa siya hinahanap. Sir Su! Sir Su, saglit lang! Ano yun? Sir! Bakit? Pakitutok dito sa banda dito. Sir, may nakita po ako dito. Sir! Yan! Sa pagnanais naming malaman ng dahilan kung bakit may nicho sa tabi ng bahay, nagmasid-masid kami. At ito ang aming napansin. Ano bang nasabi mo sa dito ah? Tara! Halos lahat ng mga bahay dito ay may katabing nicho. Parang natakot tuloy ako ah. Sinasabi nila na ang paglilibing ng kanilang mahal sa buhay na pumanaw na ay isang tradisyon na minanapan nila sa kanilang mga nininong. Dati daw, sa mismong silong pa ng kanilang mga tahanan, ibinabaon ang mga namatay. Ngunit sa pagtagal ng panahon, ay sa gilid na lang ng bahay. Ang pagmamahal sa pamilya, ang pangunahing dahilan kung bakit hanggang sa ngayon, ito ay ginagawa pa. Kaya tayong mga bibisita sa Kapangan, huwag matakot dahil ito ay nagpapatunay na hanggang sa ngayon, ang kanilang nakagisna na kultura ay buhay na buhay pa. Mga kabengers, sa 3 araw naming pag-ikot sa Kapangan, ang dami naming nakita, nasaksihan at natutunan. Sa bawat bagay na makikita mo ay may nakaukit na kasaysayan. Tulad na lang ng mga puno ng pine tree na ito na sinasabing tinanim ng mga batang mag-aaral. Matagal na panahon na ang nakararaan. Ang dami ng punong inyong nakikita ay katumbas ng dami ng bata. Sa murang isipan ay natutunan ng magmalasakit at magmahal ng kalikasan. Ang magagandang tanawin, masasarap na pagkain, o mayamang kultura nga ba ang tinatawag nilang sikreto ng Benguet? O ang lugar mismo ng Kapangan na siyang maglalarawan sa lahat ng aming naranasan at nasaksihan. Sa ngalan po ng aking mga kabengers, Junino, Alvin, Benji, Ivar, at Sir Suhito. Ako po si Michael Gira at ito ang aming pelikula. Baba Nam Kevalam, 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 Baba Nam Kevalam.